inyong kaibigan, Lucky Koy. Ayan, nandito po kami ngayon guys sa bundok, dito sa Tinawagan Hills. Kasama ko ang aking boss. Ayan, si Boss George from Naga City. Ayan, kasama niya guys yung kanyang asawa, si Ma'am Manilyn. Ayan, salamat guys at naisipang pasyalan ako dito guys sa bayan ng Baaw. Ito yung aking boss. Ayan, si Boss George. Shout out nga po pala kay Sir Abner Custodio, kay Sir, at saka kay Boss Daki Custodio, and syempre kay Boss Dennis Custodio, and syempre kay Ma'am Didang Custodio. Ayan, ito, nandito si Boss George. Dito siya sa Tinawagan Hills, sa tuktok ng bundok. Ayan, tamang gala-gala, pasyal-pasyal. Kaya talagang na-amaze din sila sa lugar na kanilang napuntahan. Kaya sa mga hindi pa po nakakapunta dito sa lugar na to, tamang-tama ngayong bakasyon, magandang panahon, punta po kayo rito, sama nyo yung pamilya ninyo. Mura lang po dito guys ang entrance, halagang 10 piso. And kung gusto nyo pong iakyat yung inyong service, charge lang po ng 20 pesos sa pagpanatili ng magandang daan. Ito guys, inakyat dito guys ni Boss George yung kanyang Honda Click. Ayan guys, oh, maganda guys ang drive test ng kanilang motor kasi dito talaga guys hinataw sa bundok. Ayan, shout out kay Honda Click. Ayan, welcome po dito sa Tinawagan Hills. Ayan, si Honda Click. Ayan, welcome natin guys dito sa Tinawagan Hills. Umakyat din si Honda Click. Maganda dito guys sa lugar na to guys, gawa ng kahit mainit yung panahon, hindi mo mararamdaman yung init gawa ng napaka-presko ng simoy ng hangin. Medyo maulap guys dito guys sa taas. Hindi natin masyado makita yung mga kabahayan sa baba gawa ng maulap. Ayan, dito guys, pagka walang ulap, kitang-kita dito guys sa bayan ng Baaw, sa bundok ng Baaw, yung Naga City, Pili, Ocampo, Partido District. Sa ngayon guys, hindi masyadong makita gawa ng medyo maulap yung ating kalangitan. Magandang pasyalan, tahimik. Ayan guys, yung bundok ng Mount Asog sa Iriga City, Camarines Sur. Ayan sila sir na pumunta man dito para mag-relax dahil sa kakaiba man talaga itong lugar na to guys, para kang nasa eroplano. Ayan, kasama nila sir yung kanilang pamilya. Kahit mainit yung panahon guys, hindi natin mararamdaman gawa ng talagang malamig yung ihip ng hangin. Yung kabila guys na bundok, yun yung Liberato 360. Ito sa kabilang bundok na yan guys. At saka ito naman guys, yung Hill Farm ni Ma'am Lorraine. At saka itong Tinawagan Hills. Shout out po sa masipag na nangangasiwa ng kanilang pasyalan kay Virilio Biando at saka kay Maria Biando, at syempre sa buong family, dahil sa pangangalaga ng kanilang pasyalan, napapanatili na malinis at saka pinapa-improve nila guys yung kanilang pasyalan. Dito guys, pagka gusto nyo magtagay-tagay kasama mo yung mga tropa guys, meron sila ditong kubo. Ayan, tambayan, may misa, pili magtagay-tagay. Kung gusto nyo naman guys ng
mag-overnight dito. Mayroon din sila dito guys, pinapaupahan na kubo. May kuryente yan, maraming ilaw, may videoke. Ayan guys, pwede kayo dito. Ayun guys, may tambayan sa labas ng kubo. Sa gabi maraming ilaw para pwede kayo magdisko-disko. Kung may banda kayo guys, dalhin nyo na dito yung tropa nyo, magbanda na kayo rito guys sa taas ng bundok. Okay. Boss George, kamusta ang experience sa pagpunta dito sa Tinawagan? Maganda pala dito. Anong masasabi mo? Ayan, si Boss George medyo nahiya lang guys ang ating boss sa camera. Pero okay yan guys. Talagang ini-imagine niya lahat ng kanyang nakikita. Sana maging kanyang pag-aari na. Ayan guys yung ating mga kaibigan. Salamat dahil napunta sila rito guys. Ayan, nakakawala daw guys ng stress pagka nandito. Ayan. Talaga guys, napapansin ko sa kanilang dalawa guys, pag punta lang namin dito guys, malapit na dito sa Tinawagan Hills, doon lang sa bukana ng bundok, na pansin nila guys yung magandang tanawin. Ayan guys, inimbitahan ko po kayo ngayong summer na bisitahin nyo po yung Tinawagan Hills. Hindi po kayo guys malulugi sa pagpunta nyo rito, gawa ng magandang pasyalan nito guys. Salamat nga po pala guys sa patuloy na panonood ninyo sa aking video guys, sa aking mga follower. Maraming salamat po. At kung bago ka pa lang po sa aking page, huwag nyo pong kalimutan na i-follow yung aking page, Lucky Koy. And syempre pakishare nyo na lang po at paki-like and comment nyo na lang po yung aking mga video, para malaki rin po yung chance ninyo na mabunot ko para manalo sa aking mga pinamimigay na mga palahi. Yung mga palahi ko guys, tulad ng mga manok panabong, yung aking guinea pig, yung rabbit, ayan, namimigay po ako guys sa ating mga masugid na mga follower. Basta kailangan nyo lang pong i-like and share, comment yung ating mga video guys. Ayan yung tropa ng magkakaibigan, pumunta sila dito guys. Ma'am, excuse ma'am, saan pa po kayo ma'am galing lugar ma'am? Ma'am, huwag mahiya. Nabua lang. Galing pa po sila guys sa Nabua. Kamusta sir ang experience nyo dito sir sa pagpunta dito sa Tinawagan? Okay lang naman. First time nyo po makapunta dito sir? Nakailang punta na rin. Ayan guys, so halatang nagugustuhan guys ni sir yung lugar na to guys, gawa nung nakailang bisis na pala si sir pumunta rito. Napapansin ko guys, medyo mahihain ito guys, dalawang kasama ni sir, pero dahil sa syempre part na sila ng ating content, anuin na lang natin, pabatiin na lang natin guys. Malay natin marami itong mga friend, isi-share nila yung kanilang video, di makadagdag din sa ating mga follower. Ma'am, batiin nyo na lang ma'am yung mga kaibigan nyo ma'am, huwag mahiya. Shout out. Shout out nyo na lang po. Shout out mo na lang ma'am, huwag mahiya. Sige na. Shout out sa lola niya. Mga anong apelyido sir? Si Lola, nakalimutan na. Salbino. Ma'am, kaway ka na lang. Batiin mo sa mga kaibigan mo, mga classmate. Ayan guys, sa mga nakakakilala dito guys, kay ma'am and sir, normal naman yan na minsan nahihiya tayo, pero salamat dahil naging part din sila ng ating vlog.
Ayan. Wala na kayo sir gustong i-promote or shout out? Ayan. Sir, thank you sir. Oh ma'am, kaway uli ma'am, wag mahiya. Ayan. Ano kuya, ano nyo? Lucky Koy sir. Lucky ko. Ayan sa motor ko. Pakipollow nyo na lang sir. Tapos pakishare nyo na lang yung aking mga video para mapanood man ng iba yung ating mga ina-upload ng mga video. Thank you sir, ma'am, sa inyo po. Ayan guys, dito tayo guys. Lakad-lakad tayo dito guys para makita naman natin dito yung ibang parte dito guys. Ayan, magandang family bonding dito guys. So, ayan, may bagong dating. Inakyat nila guys yung kanilang motor. Welcome sa kanila guys dito sa Tinawagan Hills. Ayan guys, bahala na kayo dito guys mag picture kung anong gusto nyong gawin dito sa lugar na to. Pili kayo dito guys magduyan-duyan. Mayroon ditong tali, magsiswing-swing. Ayan guys, hindi ka dito guys pagpapawisan kahit nabibilad ka sa araw gawa ng yung ihip ng hangin guys, talagang malamig. Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Barangay Lourdes in Barangay Lourdes Yang, sa lahat ng mga magsasaka. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Napakasipag nyo po, talagang pinuno nyo ng pananim yung kabundukan. Talaga namang hindi sinasayang yung espasyo ng lupa. Ayan, kahit ano na lang yung kanilang tinatanim dito guys, mga gulayin, mais, mga laman lupa. Ayan, mga kahoy, nyug. Ganda guys, ang kapal ng ulap dito guys sa taas ng bundok guys. So, para tayong nasa aeroplano. Binabati ko pala yung mga taga-housing dyan, Marupit, Sontri, yung mga barkada ko dyan, yung mga kasama ko mga boss, Joel Medrano, Boss Tisoy, Boss Lasso, shout out. Okay na yan. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Please, pakishare nyo po yung ating video guys, paki-like and comment.